Alright, so na question dali karon. Pila pod usually i-charge pag fixed price, boss? I mean, ang range na rate sa fixed price. Depende. Question ni Geraldine. Depende sa imong kind of work. Kay na yung mga depende. Pinakababa na rin ang fixed price na work na ako na experience na $5. Kung sa may gibuhat ako sa $5, actually nakalimot na ko. Pero $5, dali, pabuhat ko niya og kanang blog post na 300 words muna sa una way back 2015, 2016. Lisod na sa una ko apay ChatGPT karon sa na lang kayo na siya. So nari ang mga rate dia nasa mga $5. Nakadako na ko na fixed price na ako nadawat kay naa sa $400 kung sa Upwork. Pero kung naa sa gawas, like lagawas sa Upwork na kay madawat di ang tag $1,000, tayo tag 1,500, may tag 3,000, depende sa imong offer sa imong client ng mga services, Facebook ads, social media management, SEO, graphic designing ng mga package. So depende. So munang gwapo jud kay ba sa fixed price kay wala na ka na problema sa imong time ana kay bayad na imong maski pag isa ka oras nimo mahuman ng 1,000 ka book design, bayad na siya. Example $1,000, bayad na siya dito. So muna akong nagustuhan pod sa fixed price. Let's go.